What's up mga kuys? Sunday na naman kaya magbabike na naman tayo. Dito kami ngayon sa Inmalog San Fabian ulit para mag-trail with KD. Nasa likod niya yung camera. Kita-kits later tayo dyan. Let's go! Wait lang. Let's go! Wala. Tingnan dito mo. Let's go. Halika, Kart. Halika. Makatamo yan si Tail Master. Eng. Ay, dalan kami. Kali ha. Paborito ko. Diba? Agak madaling dyan. Eh.
Sige lang, sir. Malilim. Nasa job ditan, sir. Sorry, papi. Case at case. What's up, guys? Kasama natin ngayon ang mga team Manansala. Trail Raiders. Trail Raiders. Di mo lang sala. Yan sila, dito kayo ngayon sa Secret Trail, ay sa Dirty Ice Cream Trail. Ulit lang namin yung iba, tapos baba na tayo. Mo. Techo! Ay, nine. Ay, sorry. Ay. Yan ay. Ay. Ay, sinara na nila. Kaya, dalag kami. Kakatapos namin sa Dirty Ice Cream. Dito yung mga kasama natin. Dami yung ay si Archie. Si Archie yung sinasabi ko nanugit. Yun, pahinga lang kami dito tapos kami, patapos na kami. Sila, isa pa daw. Hindi, anong isa? Ay, isa, apat pa. Monster Trail, Rampage Trail, Mangga, Alahoy, apat. Apat. Ayun. Yan si KD. Sold na. Yan, solve na kami. Sila, marami pa. Yun guys, pinakain pa tayo ng mga team Manansala. Trail Raiders. Thank you, sir. Trail Raiders. Yun, sarap. Trail Raiders. Thank you, sir. May libreng breakfast. Yun mga kuis, kain muna tayo. Bakawa muna. Thank you sa kanila. Oo. Tapos na akong kumain. Salamat ulit sa team Manansala. Welcome. Sige, welcome. Trail Riders. Sir. Shout out. Legend.
Shout out, Panda Quiz. Quiz. Shout out sa inyo lahat. Yun. Yun, thank you ulit sa kanila. Shout out ulit sa Trail Riders at sa Team Manansala. Maraming salamat po sa pa-breakfast nyo. Kay Mang Rod at Sir Edwin. Thank you ulit. See you sa next ride.